Iano na sana, iano mga pamuding ka sa kuya. Iano, hindi baga ko, join yan. Download mo na. Okay, tawa. Hindi, makapitsa na, Jay. Ha? Makapitsa ba? Iya, may. Sapatos? May ba dito? Iya, Hindi iya. nga, di ba makabot? Lord, ang naipit. Ikaw. Sige, spike. Gusto na kami. Hindi naman. Muga pa kabakan. Muga pa kabakan. Nabito doon, di mo doon. Iyo. Ayun, sa TikTok. Sapi, palo, masala. Pero makapitsa, Jay. Ay, ko nga, yung pagpapagaling ko talaga ini. Ay, napay-bandrin siya na. Kadyaman, ibang detect hindi. May ba na-50 ka sa mo? Iyo, ay, siyempre, siyempre ka. Ikaw, hindi ko Parang na- ganyan. Ikaw. Parang respect eh. Dahil mo na. Iyo, naman ikaw, magaling sa trab sa bilang ko. Diba, kaya ka na May pangano na. Bakit mo namin sa hermano mo? Diba, kami dali, pasublong ko man sa papel. Dili kaya madakuya ko iso. Nakula mo na, ito sa imo. Siyempre, ako na bitis ko. Sige, nakula. Nangar, nagtutubod, mas nakula pa, nabitis ko sa kay Papa. Tanghay ako daw. Diba? Ano ang nakapalog ka rin bilang mo? Kasaling ka rin yan?
Baba mo sa yelo. Wala ko yun. Hindi naman. Oy, hindi ka. Hindi ka. Teka mo kami ba? Hindi ko yun. Sige, Mike, nakagalan mo kakainin. Hindi ka, tapos damit yan mo ba? First kailan mo? Ano, manas mo dito? Hindi ka? Wala dito ko, wala. Kailan mo ba ito? Sige, pagpailin. Graduado ko na. Hindi ako. Kasi ano,
Pero may nagpakaroon ako. Yung mga wala ko. Kasi ganun ako di. Yun na ito bakalong ko. Sabi kayo yung padyak. Yun na ito bakalong ko. Isa na di. Lul, di ka makay po ha. Pencil yun tayo. Again? Sa settings ko sa menu. O dyan, doon. Itong may garaw, yung pula. Ayun.
Talagang kalaban. Sabi na po, nabisa na. Magkano? Wala ka akong biro lang. Ito ang kalaw. Wala ka tinituro ng sumo, wala ka break. Ha? Biro. Meron na po ito nga. Dali mo tayo ito. May kape buo. Da. Da.
Mabuto mo ko diyan lagi. Ha? Mabuto pinay mo. Ini beli kami. Tatlo, isa lang kami lagi. Ako, talagang nangayo. Kasi kung grabe kita nga, kasi ano, ay, kung labanan hindi pa yung pwede. Pero, sige, hindi nga. Kung labanan ako pa rin. Puta, pero wala ba ng video sa'yo? Puta, manang ganyan. Sa ibang lugar na ako dinarawa.
At sa level 1 pa, wait lang, ano, ayun. Oo. Ano ba ito? Guna nga, yun. Basta second thing, may daw nga yun. Parang ito, parang ito, wala ito, wala ito, wala ito. Ulog yun na yan. Dapat. Hindi ba tayo? Ha? Ano ba ba ito? Susunod na ito. Eh? Kaya, ito mga mora kung wala kong siya. Ito, ako. Ito, wala kita pa eh. Ulit ko ayun. Sarap uminom? Sarap na. Sarap uminom? Sarap na sa porap. Sarap na. Ah, dog. Salamat. Ginagawa mo? Ito dito. Ginagawa mo? Yan ang apat na piso. Ano yun? Kailangan, pwede yung pagka-desperate.
Ikaw, go, pinag ako. Pinag ako kayo ng break. Come on. Pinag mo. Kakangalit ka. Wala ba ng video ko eh? Wala ba gawin na? Patay pang pakatulog na yun. Tapos, doon ba sa gini mo? Yun mo, magkaka-grade mo, ano mo, so, yun po pa, doon, okay sa may gulungan niya na tulad. Ako kasi yun, yan, bawat at ito ka na. Ilag mo, dyan mo batak dito. Yan. Kasi mo na. Meron na rin sa mga yun. Sunod-sunod lang ba yung video?
Mission na pray. Dinigero. Start mo. Concept. O nag-answer. O hindi. Tingnan mo. Nakaumano ako mga talaga. Kaya na pray. Kaya na. Kaya pati ako nakapalive, no? Kangayo. Ano ako gano'n na nakawa? Go. Pero, pray. Mamaya ka na. Mamaya ka na ba? Dapat talaga ako nakabukas. Ikaw kasi, no? Baka mag-iila muna ako ba? Hindi, mag-ugat. Kasi mo na nagawa. Ayos na nagawa. Eh, nalabot mo yun ako. Huwag tayo mo nakantigata. Kalwa. Naghagad lang na ano. Ayos ka. Wala ka doon. Oo, hindi ka alam. Hindi ka alam magala. Bakit ako magala? Hindi ko magala. Latak pala makalagay. Ako. Ako. Kasi talaga mahal na alam ako. Ito nga daw ko. Dito, ganyan yung bawin. Wala na mga ganyan. Kailangan mabubawasin mo ito. Kahit ka nakakatingkumbat ka pa kuya. Ay, gawin. Oo. Ano tingawin na naman natin?
Magkano ka, mag-control. Ano ito, ano, ano? Ha? Ano ito, control? Ay, ace ba ba? Kapag ko na lang control. Ha? Kapag ko control. Wala ka naman yung... Ay, yung nag-run eh. Babalugan, siya na si Pati. Ako ba rin? Diba? Wala mo na kayo. Nakakaligot, dahil nakaibumot na ako. Kaya mo, pwede yung mga siya nag-ibumot na ako. Ano ba yung gravitation? So, paano magkawa mo nito mo? Pag na-ito lang? Oo, pwede mas sigurado mo? Yung bro? Kaya nga, sarap-sarap mo na. Ayun. Sige ko ba talaga ang sabi mo? Ikaw ako. Sa ano, sa langit. Ito ba yung ano, yung mga, yan. Okay. No? Ano yun? Pauwi na may itas ka lang ito. Swerte ba? Ayos talaga. Ito na. Ay, yan. Ako. Ay, naman. Paborito mo kung kahit pero ganun na. Punta ka? Sabay ako sa ganun na. Babaro na, ganun na. Ganun po, pwede nga dito. Salamat. Nakatulog na. Ano ba pwede ko salamat mo? Ha? Salamat mo? Ay, tama. Nakalap ka. Siguro ka. Ito pa rin sa iyo. Pero kailangan na naman. Ulit soy. Yan ang pakitaglaban. Halimbawa, dali ito, kuryente. Ako, ito pala, iba. Tapos, wala ka nung level mo na siguro. Kay Banson, no? Kung nagawa, hindi na ako sa ito ng Bakit ako nagpapagawa wala? Ayun ko lang. Wala ba ng bato na iba? Ako na tuloy.
Ano maagas para tayo? May pagkaan. Hindi ka sa ano, ito na nga yun. Kami sa'yo naman yan. Kung nga, di pinilapir. Ikaw, kupri. Ikaw, yun. Kaya, nagkahanap ka ng nasakan mo. Ano, yun ko yan. Ano ko? Ikaw, ano? Ay, ayos lang sa'yo mo. Ay, may bibit ka lang na. Ay, pagkakas na lang. Hey, gawin. Yan. Ang lalgal yan. Hindi ako mapatagal ito. Yan yung sa'yo. Wala. Ako pa. Ay, ayaw mo pala tipis nila. Ilan buwa? Ikaw, tulog, ulit, tulog. Lahat na, lahat na naman. Ilan mo? Ay, pamanda mo ba? Na-miss you. Hindi, man. Loko lang. Hindi ko na naman. Lahat, tingnan tayo mga rin. Hindi talaga. Ay, bukas ko. Lem, gani pa? Ay, Lem, ko. oh, gani pa? Kata na. Huwag ka. Ay, na. Kaya dito na daw, mahilig dito na daw. Madali na, pre. Ano pa pa ulit naman yung pre? Ay, bulit na Oh, God. Kaya sa akin. Madali na daw, yan na ba? Madali kang wala-wala, eh. Kaya. Gusto mo yan, gusto mo. Pero ngayon lang. Lumigo. Oh, bumuwi ko. Ang lagi na balik ka tayo na. Kalong ka lang, pre. Oh, Neo, per. Per. Dali na, per. Dali na, per. Per.
Yan po sa sige. Yan ba kung gano'n din sa may ano mo? Kasi, yan mo. Ano? Yan ha. Ha? Yan o, pinuto mo lang ang ano. Yan o, ay green ba? Ang baba ng green. Sa buhay mo. Ano yun? Oo, yan. Yan. Yan, teka, pero. Papa Bay. Yan, ang babae. Gawa sa gilid mo, para yung ano. Ang gadang. Wala. Sige pa. Sige pa, magano ka pa. Pwede ikaw ang gawin? Di ka mo. Magano ka mo. Ano ka ginagawa? Sige pa. Hindi ka na ano. Parang ito. Pero mo magano po speak. Uy, bueno, voy a ver esto para. Señor, la presión a ver, yan yung sabi mo ng power mo. Pwede ito pa eh. Ha? Pwede mo ka na. Yan mo. Magpago ka. Oo. Ayun, tutulong kung galang sa kanya. Anong gagawin ko? Pwede hindi ko makalit ko. Ay, ma. Ay, ma. Ano ba yung isa doon? Ano ba ang gawin? Kaya wala magawa. Ay, nawawari na mag-ikaw. Oo. Sige. Ano ba? Ano yun? Lapil! Lapil!
Ay, kapre. Nag-aaral pa rin. Awa mga. Kung iba, ito na, ito na, ito na.